Hi guys! Welcome sa Zipline. In this video ay tutuloy natin yung series natin on fractions with regrouping. Sa previous 3 videos ay pinag-aralan natin kung paano ba mag-add ng fractions with regrouping. Dito sa video na ito, pag-aaralan naman natin kung paano mag-subtract ng fractions, particularly similar fractions na mixed number with regrouping. Alright, so pwede nyo i-pause yung video tapos check nyo kung kaya nyong gamitin nyo ng aral natin sa previous 3 videos. Alright, sana nag-pause kayo at nag-solve on your own. So pag nag-subtract tayo ng fractions with regrouping, mas maganda na i-subtract natin siya in vertical form. So 7 and 3/9 minus 2 and 5/9. Kung makikita nyo, pag addition walang problema, pero ito, ang problema natin dito ay yung 3/9 minus 5/9. Okay, so una, pag nagsasubtract kayo ng mixed number, una nyong isasubtract yung fraction bago yung whole numbers. Para rin sa decimals, di ba? Yung decimal numbers muna yung sinasubtract bago yung whole numbers from right to left, di ba? So, dito, ibig sabihin, ang unahin muna natin isasubtract ay yung 3/9 minus 5/9. And kung makikita nyo, mas malaki yung ating subtrahend. No? Ibig sabihin, cannot be. So, anong gagawin natin? Gagawin natin is magbabaro tayo from 7. No? So, ito, imbis na 7, magiging 6 plus 1 plus 3/9. Pero, remember, kailangan natin madagdagan tong 3/9 kasi hindi natin siya ma-subtract, no? So, idadagdag natin tong 1 doon sa 3/9. Pero ano ba yung 1? 1 is 9/9, di ba? Ibig sabihin, tignan natin yung denominator. Kopyahin lang natin. Tapos, since 1 yung dinadagdag natin, whatever the denominator, ganun din yung numerator. Kaya siya maging 9/9. No? So, pag pinilitan na natin to ng 9/9, this becomes 6 and 12/9, no? Pwede na natin i-minus yung 2 and 5/9. So 12/9 minus 5/9, that's 7/9. And then 6 minus 2 is 4. So the correct answer is 4 and 7/9. Alright, so for number 2, we have 10 and 1/8 minus 4 and 5/8. Again, we subtract in vertical form. So 10 and 1/8 minus 4 and 5/8. So, magbabaro lang tayo pag mas malaki yung subtrahend natin. Pag halimbawa ito ay 7/8. 7/8. Wala ka ng problema. Diretso na, di ba? So, magiging 2/8. 10 minus 4 ay 6. So, ang sagot natin, magiging 6 and 2/8 or 6 and 1/4 pag nireduce to lowest terms. No? Pero balik natin yung given. So, 10 and 1/8 minus 4 and 5/8. Again, pwede tayo magbaro sa 10. Pwede natin siya gawing 9. Diba? Tapos yung 1/8, dadagdagan natin siya ng 1. Anong denominator natin dun sa 1? Siyempre 8. Para similar fraction. So, ang numerator natin, kung ano yung denominator, kasi 1, di ba? So, 8 divided by 8 is 1. Meaning, magiging 9 and, ano ang 1/8 plus 8/8? That's 9/8. And then ito, minus na natin. Minus 4 and 5/8. So, magiging 9 minus 5, that's 4. 4/8. And 9 minus 4 is 5. So, the answer is 5 and 4/8, pero hindi pa yan naka-lowest terms, which means that this is equal to 5. And ano ang 4/8 pag ni-lowest terms natin? It's 1/2, di ba? So, pinakasagot natin dyan ay 5 and 1/2. Alright, so sana nag-enjoy kayo. Sa susunod na video, pag-aaral naman natin paano naman pag
Dissimilar fraction yung sinasubtract natin with regrouping. Dissimilar fractions, ibig sabihin, magkaiba ng denominators. So, aralin natin yan next video. That's it. Maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo sa ating tutorials. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel. I'll see you in the next video.